Yan na yung asawa ko. Bumili ng cook. Me? Yo. Bili ng coke tsaka cake. Malupit talaga. Magbabaon talaga ng coke sa Jollibee. Akin na natin yung patlaklak. Tara na. Ang init. Time check. Alas 2. Yan. Punta na kami sa Jollibee. Yan, bali sarado natin yung mga bintana. Anak, yung mga bintana na sarado mo. Yan. Tatawid lang kami, doon lang yung Jollibee band. Yan. Excited. Bibi? Excited? Tuwang-tuwa yung bata. Ah, may tugtog. Nak, ako na. Saglit lang. Yan, tawid na kami. May sound. Yan. Papasok namin ng Jollibee. Doon tayo taas. Yan. Umakap yung baby. Papasok na. Yun. Lamig. Doon tayo taas. Taas ba tayo? Di ba ako Tapos na. Puno. Po, dito na kami sa taas ng Jollibee. Yan yung baba. Nandito nakagara yung hotel namin. Yan. Turn to the light. Buti may bakante ka agad. Nakaupo kami. Bibi? So happy? Daming tao. At may pa-ice cream pa pala to. Nak, ano yung mga anak? Ice cream ba to? Baka ano to? Toyo. Baka toyo yan. O gulay. Tingnan nga natin, baka prank lang to. Kasi kadalasan yung mga ganito nilalagyan ng ulam eh. Baka prank lang. Upin mga anak. Kaya? Huwag mo untog eh. Yan. Tcharan! Ay, totoo. Lamig. Huwag! Ayan, may parit-ribbon pa. May award kasi si Bibi. Ayan, natupad na yung ano gusto mo. Dapat nakikinig ka rin sa amin. Like man ako. Mag-thank you ka kay Wawa. Like you, Wawa. Sinabi ko na. Yan ang yung asawa ko nakapila kasi. Haba ng pila. Ayan. Grabe. Pala yung ano, buzzer. Ito pala yung buzzer. Nakita ko na.
na nak, tabi ka. Sige. Ulit lang. Tabi tayo. Okay. Ayan, tutoy. Ayan. Ayun, nakuha na lang. Ikaw na. Ano to? Abi ah. Ikaw sa akin. Ikaw na nito eh. Ilang oras. Guys, hugasan niyo dyan yung kamay mo. Ako naghugas ka. Sarap lang pakulat. Wala naman di ba ikaw mama nagsabi ng spaghetti? Wala naman ikaw mama nagsabi ng spaghetti. Ma! Ma! Wala nga ang sinabi ng spaghetti. Sabi mo,
dala mo ano? Dala mo. Eh, tuloy. Ngayon po tayo. Baba, kain. Bakit di mo pa ba yung isang tayo yung tinitahan natin? Tunaw na yung ice cream. Ayan, tapos na yung kainan. Busog. Busog ka. Hindi naman inubos yung kain. Yung ano yung chicken. Tapos yung kain. Lalaro sila. Sa play. Ayaw po saan nila. Gusto ko yung, diba? Water play. Dito ata. Lakad na lang tayo. Mayroon dyan. Ang nabuha mo daw. Mas maganda talaga doon. Parehas lang naman yun, parehas sila. Tingnan natin. Kung mas malawak siguro, mas malawak doon. Anak buwa. Pag malawak doon, anak buwa, dito tayo. Ha? Maglalakad-lakad doon. Plaza. Ayan. Ayan, puputok naman. Grabe po po. Salamat. Salamat sa ulos sa sponsor. Salamat po sa inyo. Salamat po sa sponsor. Salamat po sa inyo. At maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Takpan mo na. Ano? Balibaw doon naman. Bye-bye mo na. Takpan mo na. Bye-bye.